Morning. How's the food? The egg is so good. Sa master chef, kagabi na ang master chef eh. Like so good? Yeah. What about the chicken? I think it's inventive. It shows your true character. I like the blend of the chicken. Wow. You combined it with carrots. Oh, good. Does that chicken taste like adobo? Right. Okay, let's eat. Wow. Steady lang siya. Kamusta yung unang gabi mo? Hindi ko kama. Lipat-lipat ako ng kama. Ano kami nalagay? Same color or same number? Pwede ba yun? Oo. Pwede ba yun? Same numbers natin. Pwede ba yun? Oo. Ay, ayan na nga. Binabot na ako sa akin. Kiraan daw. Oh my God. Ano? Uno. Ay, thank you. Bilis naman pala. Sabi ko tagal eh. We're going down. Ay, excited yan. We're walking along the Lagoon. Ang haba niya, malaki siya. And very good destination for dogs. Parang pag-walk ang dogs. Mama, nagka-candy crush pa. Sobrang ganda. Di pa rin tapos si Mama. May damo. Kumaglakad si ate. Hindi naman maglakad. Buhat-buhat po ang baby kasi natatakot. Sa trono na po si Madam. Pagod na pagod. Di namin in-expect malaki pala. Picture take. Oo nga, ang lawak. Si Mama. Mama, let's go! Hawakan mo pag pumasok. Ay, mali. Dito tayo sa kabila. Yan. Pagpagpag ka ng paa. Yan. We're going to the beach. The beach. We're going to ride a banana boat. Also a jet ski. Also, we're going to have an island hopping. So Yes. we will enjoy a lot. Sabi ka naginip. Sa hangin. Maalon. Mataas yung lubid ah. Okay. Yan, ganda.
Wow, gitna-gitna! May hindi ng ating mama. Aba? Aba? Ba? Ah, sayang. Ba? Ba? Ah! Nakagamit. Wow! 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 Ba! Bumabawi po. Yeah! Oh no! Ayaw na! Uwi na, uwi! Ayun na! Nice! Ba! Wow, madami yan. Yay! Ba! Ah! Yay! Final score! We're here in the pool. Hi! Ang tagal niya. Tara. Tara na. Let's go! Let's go! Going to have our morning walk. Dulit sa Lagoon. Yung Lagoon kahapon, kalahati lang yun. Oo nga, kalahati lang lakad namin. Kalahati lang yun talaga. Napagod ako. Oh, excited na siya. Yeah. Karoon na pala po kami. Yun yung mantika. Okay, mas funny. Huling-huli may kinain. Ate! Ay. Oh, kiss si ate. Kiss. Kiss si ate. Kiss.